Ayan, ayan, magandang araw sa inyo mga idol. Bigyan lang natin ng kaunting pansin itong ginawang short left hook na binitawan ni Casimiro kay Sanchez. Napakabilis. Naalala ko itong suntok na to. Ito din yung unang nagpabagsak kay Naoya Inoue. Nung naipatama ni Luis Neri, naisip ko, paano kung si Casimiro ang nakatama ng ganong kay Naoya Inoue? Ano kaya sa palagay niyo mga idol? Sabi nga ng mga ilang boksingero natin na naka-sparring na rin ni Casimiro at naramdaman yung kanyang lakas. Grabe daw talaga ang punching power ni Cuadro Alas. Sobrang bigat daw pag tumama, sabi nga ng isa pa natin pambato na si Arturo Villanueva. Para kang nakukuryente sa mga suntok ni Casimiro. Ang mas matindi pa dito mga idol, itong si Sanchez. Itinuturing sa Mexico na isa sa pinaka-durable. Matibay talaga dahil itong pagpapabagsak ni Casimiro na nangyari kay Sanchez. Ito yung unang beses at si Casimiro lang ang nakagawa. Bagamat may talo na si Sanchez, wala pa ditong nakapagpabagsak. Ito pala ang unang beses na talo to via knockout. At pansinin nyo din mga idol tong suntok ni Luis Neri na nagpabagsak kay Naoya Inoue. Halos parehas lang, gulat siya nung tinamaan ni Neri. Hindi man siya nahilo, parang nabigla lang talaga at agad nakarecover. Nung tamaan siya, nasyak siya eh. Pero matapos yun, di na naulit. Basa na agad ni Naoya Inoue yung mga left hook na binibitawan. E paano kung si Casimiro kaya yung nakatama? Nako, baka nagsuray-suray na itong si Naoya Inoue. Di na tutitigilan ni Casimiro. Alam naman natin na mas malakas sumuntok si Casimiro kay Luis Neri. Sa kapag si Casimiro napabagsak na ang kalaban, hindi na nito tinitigilan. Ika nga ay napakagaling na finisher ni Casimiro. ただ頑張ってますよ、シェルフ。右から残りは40秒。少し落ち着か。いや、まだ効いている。まだ効いている。今のクリンチャー、サンチェス、うまかったですね。2度目のダウンは思い切り効かされました。残りは30秒。 Hindi talaga pinapalampas sa mga pagkakataon. Tatapusin agad ang laban. Ito nga kay Pilipos mga idol. Itong laban nito kay Pilipos ni Tumbua. Same din ang nangyari eh. Matibay lang talaga itong si Pilipos. Pinilit ni Casimiro. Hindi lang talaga masyadong kumonekta mga power punches na binibitawan. Pamatay talaga itong kaliwa ni Casimiro bagamat kanan siya mga idol. Mala Ryan Garcia nga, kaliwa din yung deadly niya. Saka malinis talaga magpatama itong si Casimiro. Dito nga sa mga kaliwa na binibitawan niya. Sa mga datiang laban, makikita mong pag tinamaan, plakda talaga eh. Okay nga din tong rematch muna mga idol kay Pilipos ni Tumbua dahil maganda parehas yung kanilang ipinakita. Tinalo ni Casimiro si Pilipos ni Tumbua via unanimous decision. Habang si Yukinori Uguni naman, nagkaroon ng accidental headbutt kaya nauwi sa draw ang laban. Pero nung nagharap si Uguni saka si Pilipos, tinapos lang ni Pilipos sa round 1 si Uguni at ilang beses din pinabagsak. Napagandang rematch din ito mga idol dahil parehas first round tinapos ang laban. Isa pa, hindi nga makakalaban si Casimiro sa Japan sa loob ng 6 na buwan. Bakit hindi na lang muling mag-rematch dito sa Pilipinas?
At ito rin naman yung sinisigaw ni Pilipos ni Tumbwa, gustong-gustong makaulit o makatikim uli ng kamao ni Casimiro. Rematch talaga, yan talaga ang gusto ni Pilipos ni Tumbwa. Kayo mga idol, ano sa tingin nyo? Diba, maayos din itong mangyari dahil hindi pa naman pwedeng lumaban ulit si Casimiro sa Japan. Ito na muna, ganda din balikan dito nung left hook ni Casimiro eh. Tingnan nyo mga idol ha, halos same talaga ng tumama kay Naoya Inoue. Yung mga left hook na binibitawan talaga ni Casimiro, ang tindi. Hilong-hilo eh oh, tingnan nyo ayan oh. Pagkabato niya ng kombinasyon, dapat nga talaga ihinto na ito eh. Kung talagang hindi pa pinagbigyan ng referee, eh gusto ba yatang mabugbog itong si Pilipos eh. Kaso matibay pala talaga mga idol. Nagawang makarecover kahit tinadtad na ni Cuadro Alas ng mga power punches. Nakakaawa din tong si Sanchez mga idol eh. Dahil mabait din naman talaga, tinamo tumataas pa yung kilay kay Casimiro. Kawawa rin talaga tong si Sanchez. Kaso nga lang eh, wala, pag sa ibabaw ng lona talaga, kailangan bigayan talaga. Yun ang pagkakamali ni Sanchez. Hindi niya hinintay muna, hindi muna siya nakiramdam, hindi muna tiningnan yung punching power. Kasi 10 segundo pa lang mga idol, natamaan agad siya. Groggy agad eh, bagsak agad. Kung sana naghintay man lamang siya ng mga ilang rounds, ilag-ilag, hindi nakipagsabayan, hindi nakipag-engage kay Casimiro, pinagod muna si Casimiro. Kasi yun naman talaga lang ang panalo niya kay Casimiro eh, yung mapagod niya si Casimiro. Dahil bukod nga sa overweight, Tapos 128 lang bago makapag-rehydrate si Casimiro, dun panalong-panalo na siya eh. Pero warrior din talaga tong si Sanchez. Hindi niya ipinilit na magsuot si Casimiro ng mas makapal na gloves. Isa pa to mga idol sa part na paghinto ng referee sa huling suntok na binitawan ni Casimiro. Itong right straight na talaga namang bumaba na yung depensa ni Sanchez, bumaba na yung gloves. Tamang-tama yung ginawa ng referee kasi mas matindi pa yung pwedeng sapitin dito ni Sanchez. Pansinin niyo mga idol. Ayan oh, pagsuntok, baba yung gloves. Pag ganyan kasi mga idol, parang nawala ka na sa wisyo. Unconscious ka na. Kung inayaan pa ng referee na makapagbitaw si Casimiro kahit isa lang right straight uli, naku po, baka matindi pa tinamaan nito, bagsak to. Kita mo, wala na sa wisyo yung pagsuntok ko, right straight. Baba na, oh good. Good job talaga tong referee na to kasi kita niya eh. Basta makita nila na hindi na kaya pang lumaban, ang unconscious na, o hindi na wala nang kakayahan pa para manalo, tinitigil na talaga nila. ちょっとサンチェス力ないですね。ただタイミングが合ってます。残り40秒。少し落ち着か。いや、まだ効いている。まだ効いている。今のクリンチャーサンチェスうまかったですね。2度目のダウンは思い切り効かされました。残りは30秒。左を返した。合わせにいってますね。カシメロがまた来た。コーナーどうでしょう。強げるか。あ!